Hi guys! Welcome back to our channel. This is Abegail and PJ TV. So for today's vlog guys, meron naman tayong i-unbox at i-assemble din yung binili ko sa online na office chair. Ito siya. Medyo binuksan ko na siya pero hindi ko pa na-open totally yung loob niya kasi napaka-sealed niya. So ayan, i-open muna natin siya. Ballpen. Ang ating ballpen, dalawa tayong gunting. Kaya tamad akong kumuha sa baba. Kaya ko to binili guys kasi sumasakit na yung likod ko. Ayaw kong makuba. So, ayan guys, na-open na natin. Yung pinili kong color, is blue. White and blue combination. So, yun ang pinili kong color combination. White and blue. I-assemble natin ito. Ayan, na-open ko na siya. Ilabas natin isa-isa kung anong meron dito. Okay, ang bigat! Ito muna. Wow, ang laki pala ng sandalan guys. Ayan yung sandalan no. Bongga, ang ganda. Ito yung sandalan niya. White at saka blue, blue tsaka white combination. Diyan ka muna. Ay. So nga, ang bigat. Tapos ito naman yung upan. Ganda guys, malapad siya. Ayan, malapad siya para sa... Pwede siya sa mataba. Mabaho. Ito naman. Sira. Dito nakalagay yung pan eh. Ang bigat! Ito naman yung sandalan ng kamay. Tagalin na natin siya plastic. Ayan. Parang matibay naman siya. Mamaya i-figure out natin kung paano ito binubuo. Ito meron din siyang manual, buti naman. Andito yung mga parts niya. Ayan, pala, ipapakita ko sa inyo yan. Installation steps pala ito, wala pa dyan. Installation steps. Sana maintindihan natin, pero parang hindi ko naman ito kailangan. Ito yung paa. May super pa. Akala ko matatanggal ganyan pa. Ito yung sa paa guys. Akala ko matatanggal. Natatanggal pala talaga siya. Akala ko sira. Ganun. What? So yan yung paa malaki-laki. Siguro pwede talaga mataba dito. Kaya may butas to kanina guys. Yung banda niya sa gilid. Nung inangat ko kasi Nung sinilip ko, purple yung nakita kong kulay. Akala ko maling kulay yung binigay sa akin. Ito lang pala yung parang protection. Yan. Para hindi niya mabutas yung box. Pero nabutas pa din. Tapos nandito na yung mga tornilyo. So wala na naman. Yan lang yung naman ng ating box. Nandito yung mga gulong. Tapos yung tag dito sa gas rod. Ito yung gas rod guys. Ito. Tapos andito yung mga bolts. Bolts ba yun? Bakit walang tornilyo? So ayan guys, papakita ko lang sa inyo pag na-set up ko na. Baka kasi matagalan tayo dito sa video, mapuno yung storage ng cellphone ko. So, kita-kits na tayo pag nabuo ko na yung aking office chair. So, ayan guys, nabuo ko na siya. At papakita ko na siya sa inyo, pero sisikipan ko muna yung mga tornilyo kasi yun yung instruction. Bam! Papakita ko siya ng buo mamaya. Mamaya-maya.
So, ayan guys, nabuo ko na siya. Ito na ang kanya itsura. Comfortable naman, ayan. Tsaka maluwag siya, pwede kang magganyan. Tuwa din si PG pag nakita niya to. Tsaka yung price nga pala nito guys is 1,800 kasama na doon yung shipping 200 plus. Nabawasan na siya ng 100 pesos kasi nung tuto ko siya binili sa Shopee. Tsaka napaka-base itong dumating one day, parang one day process lang dumating na siya. Tuko siya in order, tapos nung 3 tinitignan ko kasi nga excited ng ate mo. Dumating ay nung 3 kwentuhan lang nung 2 in order ko siya, tapos nung 3 doon siya na ship, ganon, lipat-lipat ng courier, hindi pala courier, ng mga lugar, lipatan siya, natin. Tapos ngayon, 4 ngayon guys, 4 ko ito sinushoot ngayon, February 4. Ang bilis. Nung isang araw ko lang ito binili. Galing ng Paranaque. Itong kamay niya guys, medyo mababa siya pag matangkad ka. Pero sa akin kasi, hindi naman ako ganun katangkad. Sakto lang yung kamay. So ayan, medyo i-review na natin siya. Comfortable naman. Wow! Charot! Gumagana naman yung niya guys, yung gas rod niya. Andito hindi ko makita. Basta dyan siya. Sa rate ko nilagay, mababa pa pala siya kasi naman. Yung sandalan guys, naman siya, comfortable, malambot. Kasi meron net. Hindi ka saktong directly na nakasandal din sa plastic na yan. Kasi meron pa siyang dito. Buti na lang ito ang pinili ko kasi meron yung mga ibang klase ng office chair guys na parang tela lang talaga yung sa likod niya. Tapos yun, wala siyang ganito ng plastic. Baka kasi pag nabutas yun dito sa amin, wala nang kwenta yung sandalan kasi net lang yung likod sa butas. Papalit ko dun. Kulang po. So yun lang guys, ang masasabi ko lang dito sa product na to, sulit naman siya. Medyo mahirap lang siyang buhin kasi nga mag-isa lang ako, pero ginusto ko to kasi nga mahilig ako sa mga puzzle, ganun gusto ko yung mga binubuo. So yun. So huwag nyo kakalimutan mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell dyan para ma-update kayo tuwing mag-upload kami kasi bihira lang, busy ang ate mo. College life online class. So bye!